Ayan guys, kukuha kami ng talbos ng kamote. Ulam natin for today. Ayan o. Kaya kung may dito. Bula, ang laki. Yan na. Kaya yun. Ito. Bina yung talbusan natin dito guys ah. Meron ka guys, nakuha guys. Kuha lang, magtuwad-tuwad. Wala na guys. Naalanta na guys ya. Dito guys. Tayo dito guys. Talbos kamote with tae-tae. Guys. Pina yung ating talbusan dito. Paktay tayo diya, day. Wala naman talbos na. Dami-dami po chat. Tingnan mo naman oh. Patay na. Marami guys, patay na guys yung talbusan dito guys. Sayang ang pagod. Wala guys. Akit tayo rito guys. Ayan. Ayan. Doon na pa kasing pagkahan. Ay pucha, magnakaw. Doon na lang, doon. Sa gilid doon.